Hi mga moms, good evening. So, lumabas ako, umalis ako sa farm muna kasi meron akong pinuntahan dito sa merkado. So, ngayon nandito ako kina Rhea, nakatambay ako. And nakita ko siya na ay gugulo ako dito sa bahay nila ngayon. Naiwan siguro sa farm. Hala. So, ngayon nandito ako sa kanila at Snack tayo. hala! Long of the day. Yes! For a change. So magpo-food trip po kami ni Rhea dito. At least maiba lang yung ambience ng aming video at vlog. Pero dito ako sa kanila. Midnight snack po. Pero may Kain kami sa labas. So yun yung peg namin. Kakain po kami sa labas. Sabi ko kasi ayoko talaga sanang kumain dahil may iniisip po ako, may inaayos ako. So, gulat ako, nagluto na po siya. Alis na nga ako eh. Alam ba't ang daming kanin? di ba konti lang yung Irma. Hindi kasi kumakain ng tao dito. Tingnan mo ako. Oh. Wait lang. Hindi kayo nagra-rice? Hindi kayo nagdi-dinner? Sana all. Actually, maganda talaga yung pwesto dito nila Rhea kasi nandito sila sa sentro. Slice bird? Ha? Rice lang. Okay na yan. Ang nakakatakot lang dito sa pwesto kasi nila Rhea, katapat mo yung Angel's Burger, nasa likod nila yung 7-Eleven. So, so kapag nandito ka rin sa actually ganun din naman sa farm kasi yung tindahan ni Donna is open. So, 'di ba? Kawawa naman yung ano ko. Actually ayaw talaga. Ang taas ng... Ito yung ulam namin actually. Barbecue. Oo. Eh, Uy, alam mo bihira tong ano na to. Barbecue na ang hirap hanapin yan, yung bato po. Kahit doon sa amin. Bakit may ganito pa? So, mag rice in a bowl ako. Ang lalim ng bowl. hanap tayo ng stand. So, magpo-food trip kami dito ni Rhea. Kasi hindi pa ako makauwi. Wala lang. Trip ko lang mag-ikot-ikot ngayon kasi kapag may mga iniisip ako or may pinaplano ako, lumalabas talaga ako. Mag-ikot-ikot ako. Ngayon kasi medyo maraming tao sa farm. Okay din naman sa farm. Pwede sa ilog, sa tabi ng ilog, ano sa payag. Kaya lang, ngayon marami kasi talagang tao. And ang hirap mag-isip ng mga gusto mong gawin, yung mga plano mo. Especially now, paalis po ako going to Puerto Princesa, Palawan. So, see you dyan sa Puerto Princesa, Palawan. This coming 14, nandyan, dating namin ng 14, mag-i-stay ako dyan until 20. No, so magkita-kita tayo dyan. So, abangan ninyo yung adventure ko at mga gagawin ko doon. Chucho! Yung anak ni Chucho, andyan, oh. So, abangan nyo po yan, ha, yung mga adventure at mga gagawin ko dyan sa Puerto Princesa. So, ngayon, magpupuntrip muna kami, magchichikahan kami ni Rhea. Kakaibang vlog to. Kain sa labas. Yan! So, finally, okay, nakakain kami dito sa labas ni Rhea. Siguro feeling ko pag uwi ko yan din ang kakainin ko kung hindi ako kumain. Kasi ubos na yung ulam doon. Hindi naman. Medyo late na. Hi guys! Guys, grabe yung kanin po ni Rhea. Ayoko talaga mag-rice. Yung ilalim yung kunin mo ha kasi bahaw yun yung sa ibabaw. Oo eh. Parang hindi naman tayo tirador ng mga bahaw. Are you done? Una sa ito ka papa. Magkaon. Kumain na yan, naglalaro siya doon. Talaga? Hindi mo siya ano? Hindi mo siya, anong oras na? Ganyan. May bread naman dyan, mamaya na yun. Hindi, I mean, hindi mo siya... Hindi, may oras yan, tama. Ano sa'yo oras na, Beb? Uy! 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 9 pa. Ngayon. Carry pa. Ano talaga? Sa bagay, dito lang naman kasi kayo sa tapat. Pero kasi kami, di ba tayo, 6 o'clock nga lang, dapat nasa loob ka na ng bahay. Okay lang, Bari nasa member. baba lang naman. You want, noodles? Hindi na ko ang Sabaw. mag-eat ka. You want to eat? Sabaw sa Ayun, ano na siya. Hinalang ka sa kasal. Wait! At least hindi siya choosy sa mga food. Una sa kuha, sa dito kay Papa. Una sa Ay! Diba? Kakaiba tong kainan na to. Eh, di ba lang mga ganitong mukbang-mukbangan no? Sa kalye, sa labas. For a change. Do they still playing? Di Ay, kayo bread pala. o. Kung gusto mo, bread. Pagkaon mo sa bread, sulod ka. Inside ka. Inside. Nakain ko ang dito sa... Of noodles, Oh, babe? yes. I Mhm. will. Burrito niya din kasi to. Sabaw ng
ba? Ma, dili siya pwede katong sabi niya magkan magsunod. Pwede ra jud. O, dito mo sa inside ka. Eat mo na. Sabi niya. Careful. Sabi niya. Pinsan o classmate? Mga ano. Eto. Cousin niya. Yung isa. Kalaro niya kasi Muslim man yun. Ano yung bahay sa tapat. Mga kalaro nila. Feeling ko talaga kung nandito ako sa sentro. Kung dito sa La Brenda siguro, no? Ewan ko na lang talaga. At least kahit paano kapag nandun sa farm, may privacy. Dito lang din kasi. Halos lahat nandito na. Malapit ka sa simbahan. Malapit ka sa Sabi ko barangay nga, hall. Kung dito siguro tayo nakapwesto, dito katapat mo yung Angel's Burger, sa likod ng 7-Eleven, Nasa gilid ng yung merkado. palengke. Siguro talaga, ako, non-stop ko siguro talaga rito. Parang feeling ko lahat na lang, no? Nandito na kasi lahat eh, pag nasa sentro. Eskwelahan, nandito na din. Lalakarin mo lang. Masa na pala yung bahay mo? Ayun na, nakakabit na yung pintuan. Tagal ko na rin hindi nakadalaw dun, no? Kaya may sabihan pintuan niya na? ako kung gusto niyo pumunta para punta tayo lahat. Para isang ano na Yun lang, yun yung nagawa doon. Nakabit yung doors. Bali may susi na. Tsaka yung window. Oo, tas yung window. Hopefully. Meron kang target within this year. Kalipat kayo. 5 minutes. Mga on! KM! Parang nasa ano lang kami ni Ma'am Suji, barbecuehan sa labas, sa ihawan. Ano yung mukha ko guys? Simula nung dumating ako kanina, wala pa po ako. Ayos. Ayos. Malapit na rin siya matapos. Mga sa 80% na. Magta-tiles ka na this month? Unahin namin yung ceiling. Ceiling daw muna, tapos after sa ceiling. Oo, kasi para isang linis lang. Tapos pag nakatiles, tapos magpukpok na naman, maglagari. Makakalata na naman. Tapos sabi ko kay Mark, unahin na namin yung pintura. Sabi niya, wag muna kasi magagasgasan kasi wala pang ceiling, wala pang ano. Sige po, bahala. Pagdating sa decision ikaw lang o nakita mo? Yung dalawa. Sino madalas? Pero ako talaga ang nasusunod. Pero yung mga ganong mga... Siya yung laging talo. Pero pag mga ganong tukol siya, pagpapagawa, siya talaga. Kasi minsan, ano eh, tanong-tanong sa akin, suggestion ko din. Siyempre yung mga idea din niya, kumbaga kung hindi pwede. Kasi alam ko wala naman kung alam sa mga construction talaga kung ano yung... Basta sinasabi ko lang lagi kung ano yung dapat, yun lang. Yun ang unahin. Ano, Yung importante. kung ano yung mas ano, Mas importante, mas mahalaga. basta pulido ba, ganun ba? Dito ka na lumaki talaga. Dito sa bahay ko. Hindi. Grade 3 ako, dito na lumipat na kami. Kasi yung papa ko 9 years old? Papa, 10 years old. 9, 10, grade 3. Lumipat na kami dito from Bukid. So, Villanueva kasi yung mama ko Tira. nakatira doon. So, from Bukid, dito na, hanggang sa nag-38 na ako. Hoy, mga anta! Kaon po. Pero yung mga kapitbahay talaga, nakalakihan mo na rin. Kahit yung mga taga-hasaan talaga, familiar na sa akin lahat yung mga kumbaga dito na simula nung maliit pa ako. Ang galing mo. Kaya itong bahay na to, syempre medyo mabigat pag lumipat na dun sa kanila. Kasi dito lahat yung memories, yung papa ko,
O paano to? Anong plano niyo? Wala pa. Wala pang siyang plan. Kasi itong bahay na to, hindi na talaga to sa amin. Kasi, Hindi mo kumbaga siya... ang may-ari nito ngayon, kumbaga yung bahay na lang amin yung lupa. Hmm. Akala ko tatayan mo siya ng business or anything. Siguro, maybe, meron akong pinagpe-pray. Sana matuloy. Hmm. Kasi maganda to. Sayang, nasa sentro ka na. Maganda to siya pang negosyo. Yeah. Kumbaga yung bahay doon sa malaki. Wala masyadong dito naman yung pang negosyo. Especially, andito kayo sa sentro. Tapos, Lami? more? Hello, grabe, boy! Baka nagutom ka Buti na lang kumain tayo. Kumain na yan, nagsabay pa nga sila nung kaibigan niya. Basta kasi ano yan siya, gaya-gaya kasi yan siya. Malapit na kasi dito yung bar dati ni Brenda, di ba? Yan yung bar niya, di ba? Yung taas. So yun yung binabantayan niyo dati. Parang ako yung taga-bantay no. Kasi nasanay nila siya dito. Pa-Japan, Manila, ganun. Ayang yun, lakas ng kita. No? Mahirap kasi Mahirap siya. money. Hindi, Na pag mga lasing yung customer mo. mahirap magnegosyo kapag nagre-renta ka. Yan talaga yung nilagay ko sa utak ko. Pag if ever magninegosyo ko, ayoko mag-renta. Gusto ko sarili kong Yung pesto. Mahirap din naman kasi basta ako bibili rito. Tapos, di ba syempre yung family ko nasa Manila. Pero malay natin makabili ka. Kahit maliit lang. Actually, magandang peso yun. Nandun yung nakita ko sa highway. Yun dyan sa ano nyo. Saka malay may magbenta dito na kahit 20 square meters lang. Sino ba ako mag-aasawa? Pwede. Taga saan na? Tagahasaan na. Para maging legal na po akong Bisaya. Yeah. At tagahasaan. Yung dalawa ni Mia may property na. Hindi kasi si Mia parang talagang ano na siya decided na siya na ibenta yung bahay. Ano yung... Hindi ko lang alam kung kamusta na. Ano na nangyari dun sa ano. Di ba may Ano na tumingin? nangyari. May meeting. Pero wala So pa sila ano. ng dalawa nag-usap. Correct. Dito pa, di ba? Ayoko na. I'm done Ito na. pa yung hapunan ko. Huh? So pag umuwi ka, nag-e-edit ka pa. Pag umuwi ako, minsan kasi doon na ako nag-a-upload. Kailangan maka-upload ako 5:30 bago makauwi. Para dito naman, i-edit pa ako sa page. Para dito naman sa page. Pero minsan, tinatamad na ako. Nakatamad na pag Pero in fairness, ang bilis ng FB. Bongga yun. Hindi ko ba kasi chinecheck yung akin eh. Mamaya malaman na lang natin. Sabi na ganito ha, minsan kumakain din kayo dito sa labas. Dito nag-ihaw kami. Pag-trip lang. Diba? For a change. Puset, iniihaw namin. Paggabi. Yun nga, kaya sabi ko, crave ako sa tinda kanina. Kanina kasi yung tinda ng ating nga display dito, yung mga dried, fish. Pusit na dried pusit na iniihaw. Ako hindi. Ano talaga? Natry mo na yun? Oo, na-try ko na. Pero gusto ko talaga yung Mana? fried para Pampa? masarap. Napaa! Gaya-gaya to. Ayan na, tapos na ang aming kainan. Palubat na yung cellphone ko. Thank you sa dinner date. Yes! So ayan na mga kachismisan. Wala lang. Sometimes maganda rin yung mga ganitong mga eksena na. Paminsan-minsan. Pero dapat may Pero kadate. dapat handaan na natin kasi hindi ka nagsabi. Hindi, pero para mas okay yung ganun. For me, mas okay ako doon. Ihaw tayo na lang. See ya! Thank you!